morning, everyone. This is Jovi, and I'm the UM of Canada Geese. And I have here one of my advisors, Leo Dante Havana. He's an excellent advisor, and he's going to teach us the subject of prospecting. So, Leo, take it away. Prospecting, the most hated part of the sales process. So, sabi nila, mahirap daw mag-prospect. Pero in reality, kapag di ka nag-prospect, sabi ko nga, literally, yung business is dying kasi people's business tayo eh. Parang buhay na katawan yung kailangan mo para makapag-sell ka, right? So, ang pinaka-ano dun is dapat mag-prospect ka para makabenta. Siguro sa iba, daming sinusunod na ano, method. So, nakikita nyo marami dito, cold calling, leads, advertisement seminars. So, kung susundin mo yun, pero hindi mo na failed yun, kumbaga hindi mo gamay yun, mahirapan ka. So sa akin, literally, nahirapan ako kasi cold calling, hindi naman ako taga rito eh, kasi probinsyan din ako. Ang pinakamalaking challenge nun is yung natural market mo, wala rin. So ang ano dun, kailangan, sa ibang tao, of course, magsimula. So from advertisement, di rin ako masyado ma-Facebook or ano, seminars, pwede rin. Pagka ano, so, ang dami, ang daming method of prospecting na pwede mong sundin. Yun nga lang, kung saan ka mag-excel, yun yung sundin mo. Sa akin naman, ito yung sinunod ko. Yung tinatawag kong anti-cold calling method of prospecting. So, literally, di ka mga ambos magtatawag. So, ang ginawa ko lang, hindi ko tinago sarili ko. So, hindi ako secret agent. Tulad ng iba na tarang nahihiya pa na agent. So, talagang minahal ko lang yung color yellow. So, tinawag ko itong the visibility factor. May book ito, o yung author nun, siya sa speaker sa MDR Key Factor. Ang sabi niya doon, magpakita ka lang. So, ang ginagawa kasi na iba, tawagan mo lang. So, maaaring yung rejection mo nun is 100%. Kapag tinawagan mo, di ka kilala, 100% yun. You have a zero rate na ma-entertain ka. Pero usually, yung iba, malakas lang talaga loob, tumawag. Sa akin, di na kita tatawagan, pupuntahan pa kita. So, that's extra service. So, nag-personally offered in short. Kasi, naniniwala ako, if you don't show, you don't sell. Kasi, sabihin mo naman, gusto ko na yatang kumuha ng insurance, pero wala akong nakikitang advisor. Kung andun ka lagi, kahit pa may pinsan yung o may kamag-anak yung kukuha ng insurance, pero di naman nila nakikita, di nagpaparamdam. Alam niyo po ba, mahirap naman sabi, pwede ba tayong magkita, bibili ako ng insurance? Wala ka, seldom ko makakita ng taong ganun. Kasi yung insurance kasi is the last thing in their mind. Kapag andun na, kailangan na, saka pa lang sila bibili. Pero pag like ka nakikita, insurance to advisor. So, pwede kang pumasok sa kanilang priority, di ba? So, kapag di ka nakikita, hindi rin papasok yung insurance priority sa kanila. So, if you don't show, you don't sell. Literal. Number one rule ng is yung trust na mag-build mo sa pagiging like kang nakikita. Of course, ang sasabihin ng tao, okay lang yan kasi yung iba. Mahina eh, yung parang susubukan ka lang. Tayong mga Pinoy, we believe kung ano yung nakikita natin. So, kapag wala ka nun, parang passer, nagbabypass lang yung agent na yun. So, walang trust na mabubuo. So, kung lagi na ako makikita, siguro naman kung 1 year nila ako lagi makikita, may trust. So, yung trust basically, parang sinusubukan ka lang. Kasi yung tao, lahat naman may pera, pero hindi lang kayang maglabas. Hindi lang nilalabas dahil sa tao lang. So, sa akin, I have this experience sa trust lang. Just last year, 2017, meron ako nililigawan na kliyente. So, just last month, kulang siya na close for the 11th time. So, ang pinaka-ano dun is, yung trust siguro, sinusubukan nila ako since alam na niya, marami na siyang experience in insurance, and rookie pala ako sa insurance industry. And then, pinaka-ano dun is, lagi niya ako nakikita siguro. So, for the 11th time, na-close ko siya. Kung ikaw advisor, tanong mo sarili mo. Can you trust your financial advisor kung ikaw kliyente? Pinaniwalaan mo ba? That's basically, yun yung binibuild mo sa client. Kasi on the first thing, kapag lumabas yung ibang agent, pare-parehas tayo ng product binibenta. Kung halimbawa sa Sun Life, kung tayo, meron kang Maxi,
Maxiling, Lexiling, Maxi Prime. Ganon din yung bitbit ng ibang advisors. Ano pang ads mo? So you have your trust, yung trust nila sa'yo, then obviously, papasok din yung relationship na meron na kayong connection. And then, isa rin sa ano din is your unique value proposition. Ano bang kaibahan mo sa ibang advisor? So, ito ba yung advisor na nabenta nila ako and then parang fly by night? Kaya tuloy yung iba iniisip, ah, baka scam to. Nabentahan lang ako, di na nagpakita. Yun, gano'n. Self-service na, ikaw na magbabayad. Sarili mo na wala ng advisor. So, gano'n lang. Ano bang kaibahan mo? So, number one, ginagawa ko is ako yung namumulekta mismo. So, as long as kaya ko pang mumulekta, sabihin ko, ako mumulekta sa'yo. And then, yung iba naman, nag-insist na mag-online na mga millennial. So, ano bang kaibahan mo? Ito yung unique value proposition. Ikaw yung golden egg sa isang tray. Figures tell, story sell, yon. So don't sell insurance, mga quotation. Kasi nung bago pa lang ako, lagi kong inaano na dapat ready yung proposal ko. Mali yon. Kasi kapag pinuntahan mo yung kliyente mo in the first place, kapag may proposal, benta ka lang talaga. So don't sell insurance. Sell the concept instead. Position yourself as an advisor, hindi yung pusher ka na ano, parang ito, bilhin mo na to, meron ano. Kasi iba-iba yung need ng tao. So, ang pinaka-key ko doon, kung paano mo malalaman, is yung training. So, hindi ako, ano, kahit na paulit-ulit yung training ina-attendan ko. So, from there, na-develop yung confidence ko, of course, yung tapos yung paano ko i-position yung sarili ko. Kasi kahit ano iba to sa akin, advisor na advisor yung dating. O Leo, how's the market? Ay ma'am, ganito po. Ay sir, ganito po. The market is down, is good to invest. Papasok po tayo maaga. Diba, mas maganda. So, ibig sabihin, may knowledge ka. So, o Leo, anong effect na trendo? Oy, sa state action. O, so, dapat, paano nila paghandaan? Good news, may 6% o paano. Diba? So, instead of wealth protection, wealth creation na yung gagawin mo, diba? So, ibig sabihin, na-appreciate niya ng client, hindi yung, ay, lay house the market, ma'am, ito may flexiling, mas maganda mag-invest. Diba? So, position yourself as an advisor, hindi yung, ano, product peddler lang na, ask the right question, you'll never have to sell. So, minsan din ako, madaldal ako pagdating sa kliyente, pero, sa ngayon, ino-observe ko, hindi lang dapat na madaldal ka na feed ka na information. So, dapat ask back. Yun lang. And then, ask the right questions. Kasi kapag tinanong mo na, may insurance ka na ba? That's a wrong question. So, dapat segue lang. Dapat subtle yung pasok mo sa questions mo. Leads. Kung paano ka mag-prospect, ito dapat gawin mo. Kung nakikita nyo ito sa maximum, siya yung dapat unahin mo. Kasi pagbaba mo sa high, medium profile ng mga kliyente, mas mabilis na. Kasi kahit di mo ma-close yung maximum, you have the confidence na bumaba sa medium or low. Ganun lang, dapat unahin mo yung mataas. Kasi, based on my experience, ganun eh. Kasi, sila lang lagi pinupuntahan ko eh. So, balik ako nang balik sa kanila. Since mataas yung position nila, at yung nagtatanong na yung ano, nasa mababa, ay, kliyente niya niya si ano, ganyan, pero sa totoo, di pa naman, kasi binabalikan ko lang. Kasi, once ma-close ko yun, kahit na bumalik ako dun, siya kanya pa rin ako babalik, kasi nakikita ako, so yun yung visibility. So kapag bumaba ka, pag nagtanong itong high, or itong medium part na to, pag nagtanong sa akin, regarding insurance, mabilis ko na yung i-close, kasi meron akong confidence na build dito sa maximum. The seeds of your success are driven by your prospecting habits. So, kapag, if you don't do prospecting, your business is dying. Ganun lang. And every time you talk to your client, hit the heart. Kasi kahit na anong, it automatically hit the pocket na yan pag heart na yung pinag-uusapan. So, yun lang. It's an extra service na pwedeng hindi gawin ng ibang advisor na ginagawa ko, but doon sila bumibili para sa insurance nila. Hit the heart. Huwag mong suntukin na, hit lang. So, ibig sabihin, don't talk much on you, talk much on them. So, kasi kapag pinag-uusapan nila buhay nila, mas masaya sila magkwento din. Kaysa ikwento mo yung buhay mo, isang advisor na gano'n. So, ang ginagawa mo lang is parang, hindi ka nagkikwento ng buhay mo na as advisor na ganito si Sunlight, ganyan. Yun yung kaibahan mo. So, talk,
para sa pamilya nila, kung ano yung kumustahan mo na. So yan, yun na yun, hit the heart. Hindi naman, nakukulitan na yun eh. So ang ginagawa ko is, halimbawa, client na kita, sa isang company, may client. Hindi naman ako talaga madaming company. Isa lang at dalawang company lang yun sa ngayon binabalik-balikan ko. So, say for example, meron ako na-close doon for that company. Diba, CEO. Ay, hindi naman, parang manager level lang. Kapag nag-close na kita, babalik ako doon to update sa, minsan, dadaan lang ako, kunwari na, ay ma'am, napadala ako galing sa training. Just to say hi. Kasi yung presence mo na makita nila, ah, okay to ah. Parang, di pa natanggal sa sunlight. Ganun lang, basically. Ganun lang. So, every time may tanong sila, when it comes to insurance, first thing in their mind is Leo, hindi yung sunlight. Kasi Leo ka nakikita eh. So, yun yung visibility. Powerful din yun kasi, o nga, ay, yung advisor ko, di ko na nakikita ngayon, di naman lang nagtitext. See? So, yun yung ano, kaya minsan may mga service request form o pinuforward kasi ina-adapt mo. So, in that way, additional client mo yun eh. So, ginagawa mo. Oo, sa akin mahirap nung una, pero ngayon hindi na. Kasi sanay na. Pag di ko ginawa yun, siguro matanggal yung message. Kaya sabi nga, di ba, you have to embrace the imperfect balance, hindi yung balance eh, talaga. Kasi pag imperfect yung ano mo, gagalaw ka tulad ng unicycle, di ba? Imperfect yun kasi naka-bend ka. So, dapat gumalaw ka to make it balance. Hindi yung naka-balance na ka, di ka nagagalaw. Ganun lang. So, meron kong client sa Bicol, ha? Bicol, and then, once ko lang naman pinuntahan kasi malaki. So, ang ginawa ko lang doon, ano, biyahe ako dito kasi wala pang ako sa sakyan. So, wala rin airplane dun sa ano nila. Ang ano doon is, by land talaga, tapos bus. Natulog lang ako sa bus, 8 o'clock ng gabi. Pagdating ko doon, 6 o'clock ng umaga. So nag-breakfast kami, usap kayo ng 4 hours. Just 4 hours. And then, ang ginawa nga namin is parang usap lang. And then, pinapirma ko yung proposal. And then sa ngayon, nahirapan ako mag-contact sa kanya ulit. Kasi nga, kailangan ko malayo. So, ang ginagawa ko yun, tawag lang. Or ano, update, and then kung may bago sa policy. Like yung ina-update, yun yung extra service. Iba kasi, pag nabenta na, okay na. Ah, annual naman. Ibig sabihin, magkikita kayo annual ulit on the second year or the policy anniversary. Mali yun. Kasi every time, magbabago yung need ng client. So, ang pinakauna ano dun is, bakit siya effective? Nung magbiyahe yung kliyente ko abroad, sabi niya, Leo, I want accident insurance. Diba? So dahil lagi ko siyang kinokontak, ako yung kinontak niya ulit for that insurance. Kasi pwede naman siya kumontak sa iba. So bago siya umalis ng airport, nagkita pa papunta ng airport, nagkita pa kami just to sign the accident insurance bago siya umalis. So that's extra sale naman sa akin, di ba? So yun lang, extra service, call and text, chat, kung pwede mong tawagan, makausap lagi. Huwag lang yung exchange na ano, basta at least makita ko sila. Pag malayo kasi, yun lang, constant communication pag nawala. Huwag mong awalain. Konting tanong kasi, parang ikaw lang din, ikaw kliyente. Leo, ano bang nangyayari sa policy ko? Pag ako kliyente, tapos ganun di ka nagre-reply. First thing sa, ano ko, parang nagagalit ako, ano ba itong ahente ko na to? Ganun lang din yun. Ilagay mo lang yung sarili mo sa kalagayan nila as client din siguro. Mag-resign kayo. Pero actually, isa naman yung, actually tatlo yung nag-resign bakit ako nag-resign. Kasi part-time lang din ako eh. So first, ano, nahirapan ako as part-time kasi may kliyente ka na rin and then di mo nasiservisan ng maayos. Kasi basically, kapag part-time ka, di naman masyadong ano eh, hindi ka masyadong nakakapag-serve. So, parang part-time lang din yung service nila sa inyo. So, nasa inyo kung paano nyo i-balance. Say, for example, yung part-time pa ako, ginagawa ko is lunch time. So, may kliyente ako kung kalapit office ng lunch time, pupunta ako sa kanya. Pag malayo naman, tine-text ko lang. Kumusta ka na? Update ko lang yung policy mo ganito na. Kahit naman, kahit na lugi pa, ma-appreciate nila yun, at least ina-update mo sila. Kasi yung iba kasi, ay, yung agent ko, di naman nag-update. Kaya, binibitawan nila. Ganun lang. So, yung constant communication, di lang mawala. Kasi parang
mga key experience yung mga kliyente natin eh. Kulang sa pansin. Pansinin nyo lang kahit text or chat. Tawag konti, and then yun lang. Parang tayo rin, di ba? Pag may kinukuha tayong mga ano, yung bibilhin, gusto lang naman natin attention eh. You have, ang pinakaunang ano doon, natutunan ko to sa bayaw ko, share ko. Siya kasi nagtitinda ng prutas. Tapos yung, of course, di ba sa palengke, kung anong tinda mo, ganun din katabi mo, prutas din. Sabi ko, anong edge mo, bakit sa'yo pumipila yung tao for that prutas? Na meron din naman sa kabila. So ang sabi niya, it's the extra service na niya. Pinapahatid pa niya dun sa bahay, yung prutas kapag madami kang binili, that's extra service. Tapos, kahit mahaba yung pila, kapag lagi ka ng suki, hindi ka napipila. Yun yung extra service. Hindi naman bayad sa iba. Kasi pinapahalagahan nilang yung, kumbaga, big clients niya. Parang yung suki na talaga. And then yung usap-usap, hindi lang putol sa putas. Kaya minsan, bumibili sa kanya, sabi niya sa akin, minsan bumibili sa akin, oy, hatiran mo unang 10 kilong ganyan, 1 kilong ganito. So, ibig sabihin, hindi na namimili yung kliyente niya. Nang, di ba pag namimili tayo ng prutas, namimili pa tayo ano nalang yung bulok. So, ibig sabihin, best service yung binibigay niya. So, pag nagpapatid yan, hindi yan sira, hindi yan bulok. So, quality, in short, parang ganun lang. Kaya siya yung laging binabalikan. Reason? I have only 3 reasons bakit ako ng financial advisor. Number 1, gusto kong mag-extra income in the first place. Kasi part-time nga ako eh. And then, escape ng 8 to 5. Kasi sa 8 to 5 job ko dati, hindi ko nakikwento. Medyo ma-technical din na ano eh. So, in-escape ko lang yun. And then, the third part is, ang pinaka-ano dun is, nung mag-part-time ako, sabi ng kliyente ko, Leo, part-time ka pa pala. Pero yung tanong na yun ha, hindi siya seryoso, parang nagbibiro lang. Sabi ko, proud na proud pa ako. Yes sir, part-time po. O bigla siyang seryoso, sabi niya. So ibig sabihin, Leo, pinapart-time mo lang yung pera. Ako naman tumawa, parang nahilaw ako. So para akong matuna, wala akong naisagot. So I decided na kung ano, kahit naman kung ako magbibigay ng million sa'yo tapos part-time mo lang, ano kasi na swerte. So yun yung iniisip ko na I can serve more kasi sinaservisan ko naman kahit part-time ako. So ibig sabihin, mas mahigit pa yung service ko, 101%. By 1%, yun yung edge ko sa'yo. Kung ikaw, advisor, 100%, yun yung edge ko sa'yo, 1%. Kaya sa akin bumili. Ganun lang, it's extra service. And then yung nung nag-full-time na ako, sabi na kami talaga, sir, full-time na ako. Sabi niya, yes, that's good, kasi pera ang hinahawakan. So that's credibility, trust. Pinaka-challenge yan sa akin kasi probinsyano, wala akong natural market, di ba? So every time I go out sa bahay ko, that's prospecting already. Hindi nyo alam yun, no? So every time you go out, that's prospecting already. Kasi the time na makikita ka nila nakabihis, hindi mo na kailangan magpakilala sa mga, sir, ano ako advisor? Sila magtatanong sa'yo. Parang kung sino yung lumabas sa bahay mo na. Iba yung trabaho. So advisor. So tandaan nyo, every time na lumabas ka ng bahay, that's prospecting already. Kung ang nakikita sa'yo, ikaw na yan. Magsisimula doon yung prospecting. Binalikan ko lang yung dati kong work. And then yun, prospecting, sinimulan ko yun yung pinaka-basic. Siyempre, balikan yung dating work and then yung existing kasi nag-resign na ako. And then doon na ako, magbabank ka na doon. Huwag kang lumipat na hanggat di mo maubos. Ganun lang, kasi doon ka nang pabalik-balik eh. Ay, pag naubos na yung kliyente mo, iisipin na iba, ay wala na ako. Parang dead ball na. Hindi. Kausapin mo lang isa, magpa-refer ka sa isa. That's it. Connect na yan. Every time you talk to your client, hit the heart. Heart. So yun lang importante, hit the heart. Then do extra service. Huwag niyong gilingan. Extra service na. Alright, so thank you very much, Mr. Leo Dante Habana.